Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Col and Tits. Ako nga po pala si Cindy, isang signal mom at real estate agent. Kaka 2 years ko pa lang po sa career na to, kaya aminin ko mahirap pero kaya kailangan ko ng connections. Nag-o-offer po ako ng house and lot. May mga condo units din. At one time po may event kami sa isang mall at dito na nga ako nakahanap ng mas magandang chance para makapagbenta. At doon ko nakilala si Dale. Ako ang unang nag-approach sa kanya bilang ako yung nagbebenta. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Kasmile si Mang Kanor. Parang alam niya na. Sir, kondo kayo, sir. Sir, ma'am, bili na po kayo. Madam, may Madam, libreng okay payong bayan. Ma'am, ano yun? Pang credit card yun. Hindi kami credit card. Gusto ko may libreng payong. Ayoko nang bumenta sa inyo, sungit nyo, nagtatanong eh. Yan na kayo. Ikaw talaga, Trixie, sasabihin mo na lang meron kasi madali na natin bigyan ng payong kahit wala. Ibibigay mo na naman yung payong ko. Oh, at least nakabenta. Ilang payong mabibili natin, no, pag nakabenta tayo. Ikaw huwag ka masunod sa personal ko yun clients. Huwag ka masunod. Sir. Bili ka na, Morning po. Hi, sir. Hi! Sir, Sir Bong. Hi! May, suot mo pa kasi yung ID mo. Rapi! Rafi. Ah, Oo. Bong. Sir Rafi, Bong. Rafi. Idol. Ah, Idol Rafi. Ikaw ba yan? Ay, iba yun, iba yun. Napapanood ko po kayo. Idol Iba yun, Rafi. iba yun, iba yun. May susumbong sana ako sa inyo. ha? Iba yun. Ay, iba ba yun? Sa construction ako eh. Idol Rafi, kasi mukhang kailangan niyo po kasi ng bahay kasi parang nangingitim na po kayo siguro. Baka bilad lang po kayo sa araw. Nasa construction kasi ako. Yung team ko nga, papuntahin ko Kasi na. parang hindi niyo po plancha yung damit niya. Siguro wala pa kayong asawang taga-plancha, no? Kaya kumuha na po kayo ng bahay. Kasi pag may bahay na kayo, may magkakagusto na sa inyo. Oo nga, Sir Rapi. Meron na akong bahay. Ganito mga Luki ka lang. Patingin nga po ng bahay niyo. Patingin. Ah? Patingin sa picture. Ah! Ay, AI lang po yan. Niloloko niyo naman kami, Sir Idol Rafi. Hindi yan AI. AI po yan. Sige, ma'am, bigyan mo ako calling card. May biyahe pa kasi kami. Punta kami Pampanga eh. Lian na lang po. Brochure na lang. Sige, ma'am. Ayan. Ganda mo ha, in fairness. Thank you po. Salamat po. Grabe. Sir, Sir Rat, hintayin ko yung Okay, call mo ma'am. Grabe talaga yan. Ikaw lang talaga yung maganda. Uy, ito, Pogi. Dali, ikaw mauna. Dali. Hi!
Hello po. Hindi ako pinansin. Hi. Hi, sir. Hi. Sir, ako nga pala si Cindy. So, baka kailangan nyo na po kumuha ng bahay kasi mukhang ang swerte po ng mapapangasawa nyo. Mukhang bagong kasal po kayo kasi ang fresh nyo eh. Wala akong girlfriend. Sir, hindi ako naniniwala. Sa itsura mong yan, sobrang gwapo. Bagong ahit. Ano ka talaga? Hindi, wala nga ako. Kung kukuha ako dyan ng, ano ba yung kondo? May condo po ako. Meron Yan, ding, patingin nga. may row house, may Patingin. 2-story. Pili po, ano bang pangangailangan niyo po? Saan po ba kayo dito po kayo na-work? Within the vicinity? Meron po kami mga condo units tapos affordable. Tsaka, Patingin? ayan po. Pili po Oh. kayo. Ayan po, bagay na bagay Handa ka na kasi bang mukha. tumira dito? Aray mo, baka! Sanay si Uncle. Ano po? Ibig ko sabihin, kung nyari, may ganito kang unit, handa ka bang tumira? Sir Kasi naman. product mo yun eh. Pag hindi Alam ka mo- titira dito, ibig sabihin, hindi maganda yung product Oo mo. naman, handa na po akong tumira dyan. Pero alam nyo, nasa So, maganda sales ako, to. pero mas magaling po yung yung marketing skills nyo. So kung handa kang tumira dito, ibig sabihin, pwede kang itira dito. Para ibig ko naman sabihin, pong Hindi, ibig ko sabihin, kunyari, mag-asawa tayo, titira tayo dito, pwede ba to? Pang-family ba to? Hindi, kasi di ba kung magkaroon ka ng Mars, pamilya? bakit ako kinikilig? Mars, Dahil, ewan ko ba ganyan talaga? Kinikilig ka na naman. Magpapaano ka na naman dyan? sir naman kuha mo naman ako Kumuha ka na lang ng bahay. Huwag mo Kaya na nga, akong bolahin. kukuha ako kung sa tingin ko, maganda. Para sa'yo, kaya mong tirahan, parang product na yan ng pagkain. Kung kaya mong kainin, masarap, ibig sabihin, Oo naman sir, di ko naman ibebenta kung hindi worth it at Ayun hindi naman pala maganda, di ba? So, yun naman pala. kung gusto mo, na tayo, ocular. Sure, sige. Ocular. Para iset mapasyal natin yung kita sa schedule. unit. Agad-agad. Gusto mo today? Available ako today. Sorry, hindi ako pwede today kasi Baka may pwedeng mga i-cancel schedules mo ako. na. Alam ko naman, marere-schedule mo yun. Mukhang may priority ka naman. Sayang, ang gwapo mo pa naman. Well, ganun talaga yung yung sa work ko kasi kailangan din na i-ano ko yung schedule ko. Alam mo, Ayusin hindi ko talaga lang. ako naniniwala na hindi ka pa married. Hindi nga. Tsaka Di, mapapatunayan ko naman sa iyo yan soon na hindi ako kasal. Antayin mo lang. Ha? Okay? Sabi nga, there's always a time for everything. So, Sige, yung ocular sir. natin, Alam soon, ko na. schedule natin yan. At here's promise my ko, card. Calling card. Oh, so dito kita kukontakin. Okay. So, Viber. Viber, Okay, sige. WhatsApp, yan na. Okay. Baka naman nasa Bumble ka, makita kita doon. Bumble? Ano yan? Sir, up yan, sir! Dating app. Oh, di ako nagde-dating apps eh. Baka makita kita doon na. Sabi ko sa'yo. Ba't ako pupuntang dating apps eh? Dito pa lang, meron na eh. Alam mo, sir! So Oh, see you when I see you. Antayin kong call mo. Okay. Call ha, hindi chat. Pasensya pero minsan ma-chat lang ako kasi pag nasa meeting, lalo pag naboboard ako sa meeting yan, chat kita. Okay lang ba? Sige, sir. Okay, sige. Antayin ko agad-agad. Sure. Mars. Ayan ka na naman. Mars, ang gabo eh. Tapos jackpot, tapos kung bibili pa sa akin ng kondo, di tingin mo. Naku, mukhang kukuha yun, Mars. Kaya May nga. susi eh. Alam mo naman, may mga susi yung target na yun. May susi na nakasukbit. May sasakyan. Oo! Pero tingin mo single talaga. Baka mamaya alam mo naman Sa tulad tingin ko yan ng ex naman. ko. Bakit sinabi mo ng ex mo? Nakasinungaling talaga kayo mga lalaki Actually, sa'yo. hindi ko naman kasi tinanong. Tapos nalaman ko na lang ng first Yun na date. nga! Married pala. Gagawin pala akong escabechines. Ganon din yung ex ko. Sabi Talaga? niya, single na daw siya. Ay, nako, kayo mga lalaki talaga. Grabe talaga. Uy, pero good luck dyan, Mars. Sana nga kukuha yun. At baka ikaw makuha. Patulang ang pagsusunod.
All tits, yung first encounter na yun ay unforgettable. Kasi, grabe, hindi ko makalimutan yung mukha ni Dale. Ang gwapo kasi. And, kahit signal mama ko, mahuhumaling ka eh. Kuhang-kuha niya ako eh. Bumubo ka eh. Aray mo! Yun na nga po, pagka ilang minutes lang, nagchat-chat na yan. Nagte-text, nagko-call, Viber, iMessage. Basta, ginugulo niya yung buhay ko. Hinanap ako sa Facebook talaga. Sabi, ini-stalk niya daw ako kasi interested siya. Ako naman kinikilig mula ulo hanggang kifi. Paano ba kiligin yung kipi? Uy! After isang buwan po, saka pa lang kami nag-ocular. Let's go. In fairness, maganda Alam mo, yung inuna mo unit. talaga yung mga chat-chat, no? Tapos yung ocular, tapos pinaasa mo ako. Akala ko makakakota Eto na ako ng eh. benta. Ito na nga kasi may mga contacts din ako. Sinabihan ko na may kilala akong agent. Na, O baka bumili ka na. Kaya nga, nandito tayo, titignan ko nga. Yung ganda Sige, pala nito. check na. So, Pwede ito na ba yung tayo bed. dito? Ay, ibig ko sabihin... Hindi, ibig ko sabihin, for a Ikaw start, talaga? aray ko. Kung mag-umpisa tayo ng pamilya, pwede pa naman to. Ano? Ayan? Ano ka ba? May anak na ako, no? Hanap ka na lang ng single. May anak ka na? Ba't hindi halata? No. Pero, okay lang. So, ano Wala. naman ngayon? Single mom ako. Para lang alam mo. Baka akala mo kasi naglalaro-laro lang ako dito para alam mo na meron akong motivation and inspiration sa pagpupursige ko sa buhay. Tsaka hindi naman ako magugustuhan ng mga single katulad mo na gwapo na maraming options na single din. Tapos mas maganda. Alam mo yun. Talaga. Mm-mm. Hindi naman ako mag-aksaya ng oras kung di ko gusto yung tao eh. Tsaka gusto ko pa yung unit. Ang Kasi ganda. sabi mo. Amoy, guys! Sino ka? Ha? Sino ka? Ako yung nag-maintenance dito. Ah, okay. Hindi, totoo. Maganda yung unit. Ano? Pwede tayo mag-umpisa dito eh. Anong umpisa? Sabi mo. Ikaw talaga, bumili Aray ka ko. na. Bilihan mo na ako para may benta na ako. Kailangan ko ng... Yung breakdown na sinasabi mo, akin na nga yung papel mo. Sige, ito yun. ganito na lang. Yung down payment, i-installment mo din sa akin. Okay. Mm-mm. Pwede Gawin yun, natin, ha? pwede yun. Tapos bibigyan pa kita ng 30% discount Performance? kapag Ilan ba? Ilang months 6 ba? months. 6 months. Pwede mong hulugan sa akin ng 6 months yung DP. Okay. Tapos, saka pala mag-start yung amortization mo ng after 6 months. So, sobra-sobra yung binigay ko. Sinagad ko talaga kasi sagad ka magpakilig eh. Charot! Ikaw naman. Okay, sige. And by the way, may mga contacts ako ha. Pahingi nga ng mga calling cards mo. Bibigay ko sa mga tropa ko. Sige, Mga nag-golf yun. Talaga? Kukuha yun. Yes. Para sa'yo. Tutulungan kita. Uy, tulungan mo ko. Oo, Kailangan connections. ko talaga eh. As a signal, mom. Sure. Tsaka yung nangako ako sa'yo, di ba? Chinat kita na after ng ocular, kain tayo, coffee, sagot ko na. Oh, hindi nga ako kumain eh. Kasi sabi mo nga, pag nag-ocular tayo, kain tayo sa labas, libre mo ko. Pero hindi ba nakakaya kasi kliyente kita? Dapat ako yung Nakakaya. manlibre. It's on me na. Sige na, let's go. Okay. After po naming nagkape, ay
kinikilig? Wala. Bakit? Di, kung gusto mo, uwi na tayo. Wala namang problema eh. Sige. Sige. Gusto mo na umuwi. Mainit eh. Mahinga ka Mainit muna. nga eh. Ito muna tayo, palamig muna tayo. Sige, upo lang ako dito. Sige. Gusto bang order? May mango juice Sanay dyan. na sanay. Hindi, ayan o, nakalagay. Lagi kang anti. Hindi, meron nga. Ba't sabi kanina nung tanong ka nung tao, may discount card ba binigay ka? Parang lagi ka dito. Hindi, paskil naman sa promo nila eh. Kung meron kang So alam mo beep nga. card. Alam mo nga. Sabi lang din ng friend ko. Hindi ka na nga dito. Dahil naman eh, nakuha mo yung Sige. weakness ko eh. Uy, ba't kanya nga ahek? Cindy, hindi ka nga dito. Cindy. Cindy. Nagkaroon nga po kami ng situationship ni Dale Cole and Tits. 2 months na sobrang saya at nakakakilig. Pero, may napansin ako. Bumabagal na yung mga reply niya. Bumabagal na yung good morning niya. Kwang, kwang, kwang. Alam na alam. Napansin ko, ayoko sanang maging negative, pero simula nung nagkatikiman kami, natikman niya ako, doon na nagbago. Hindi na siya excited. Tapos, marupok naman ako kapag isang chat niya lang, magkita kami, nagre-reply ako agad. Namiss kita. Parang hindi naman. Nagchat-chat ka lang kapag busy mo naman eh. Dati, lagi ka nag-good morning. Ngayon, Busy lang talaga sa trabaho. Busy da. Yung boss ko nasa Japan eh. Si Boss Nervans. Tapos may boss pa ako isa. Si Boss Dudes yun, binigyan ko yun ng mga calling card mo. Sorry, hindi ko pa makukuha yung unit. Wala pa akong budget eh. tatampo ako eh. Esensya ka na. Mamaya Parang yung tampo ito lang mo. yung gusto mo eh. Ba't pa tayo nandito? Unas ang init ng ulo mo. Ang dami pa kasing satsat eh. Ano ba? Ano? Ayan, hinalikan na kita. Huwag ka na magalit. Yun na yun? Bakit ako yung mauna? Ikaw yung lalaki. O kaya nga. Ba't parang lamig-lamig mo na? Ikaw yun. Dale, hindi ka na nag-message sa akin katulad ng dati. Wala na yung pagtatawagan natin lagi. Hindi mo na ako ina-update. Ano ba tayo? Busy nga ako eh. Ano ba tayo? Busy nga ako, di ba? Kulit mo naman eh. Busy ako. Tapos, asan na yung promise mo na mga bibili ka sa akin? Hindi naman Ayoko sana kitang singilin dun, pero Talaga? Ngayon mo ako sisingilin dito? hindi naman, sabi mo kasi tutulungan mo ko. Tapos, after na may mangyari sa atin, ganyan ka na. So magbibilangan tayo dito? Hindi naman ako yung nangako nun eh. Hinahanap ko lang syempre yung dating tayo. Dale, ano ba yung gusto mo talaga sa akin? Nakaka-bad trip ka eh. Sige na, wag na nga lang. Hoy, Bihis ka na dyan. Lista tayo. Dale. Tsaka, huling pagkikita na natin to. Dale. So, ginamin mo lang ako. Inuto mo lang ako. Biniktima mo lang ako. Siguro ganyan ka lagi. Ang kapal ng mukha mo. Sige, magalit ka. Bahala ka. Bilisan mo. Ang kapal ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mo. Makakarma ka din. Ang kapal mo. Metro's #1 Love Radio. Basic!